Good morning mga bes! This is Letz and you are watching Taraletz. Welcome to our channel. So alam niyo naman ngayon mga bes, tag-ulan. Tapos usually baha dun sa ibaba ng condo namin. Tapos yung weather, nakakatamad lumabas. Ngayon, naubusan kami ng rice and nilalagnat pa si Bes, yung kuya Bes nyo. Kaya, naisipan ko na itry yung Landers.PH. So, may promo sila online na free membership and free delivery pa. So, okay. So, dapat lang ma-meet yung minimum spending requirement. Magbabrowse ka lang through their website, Landers.PH. And then, doon, naka-itemize na actually kung anong categories yung mga for yung mga fresh produce. Kunyari, gusto mong order ng fresh seafood, meat, meron din silang bakery, may mga bread sila, cleaning materials or products, and then yung mga snacks, canned goods, so yun. So yeah, we decided to try their services. Gabi na nga lang ako naka-order, mga around 6 p.m. So, ang next scheduled na delivery na is the next day. Meron doon mga time slot kung saan, kung anong time yung gusto mong i-deliver yung groceries. Actually, yung time slot na in-order namin is between 7 a.m. to 10 a.m. But, sobrang aga nila. Dito na sila ng 7:30 a.m. And then, meron din naman silang mga text messages informing you na papunta na yung magde-deliver. Isa pang maganda doon is free membership. If mapadpad kami sa Otis, sa Balintawak, or sa Alabang, kung saan meron silang physical store, yun, pwede namin gamitin yung membership. So, papakita ko lang sa kanila yung code na sinend nila via email. Bibigyan na nila ako nung totoong card ng Landers. So, okay na okay siya ngayon kapag tag-ulan and kailangan mo ng groceries, wala kayong pagkain sa bahay. But yun lang, limited pa yung delivery areas nila. So, good thing meron na dito sa Makati. So, kung taga Makati ka, ayan, okay na okay itong Landers.PH. Pwede kayong magpa-deliver ng groceries. Meron din silang same day delivery. Dito na yung grocery, guys. Ayan, dumating na. Ayan. Uy, meron pa siyang yellow astig. May yellow yung mga frozen products, pati yung juice. Nilagyan nila ng yellow. Nice. Tara, let's start the Landers.PH haul. Let's go! Ito yung kailangan namin ngayon. The Prime Organic White Rice. 2 kilograms. That's 210 pesos and 75 cents. This natural. Favorite namin ito. Dapat may pulp yung bibilin ko. Kaya lang na-sold out na siya agad. Yan. So, okay to. Since may sakit ngayon si Bes, kailangan niya ng extra boost ng sustansya and vitamin C. So, eto, okay na okay itong Florida's Natural. This is the Green Earth Mixed Berries, 2 pounds at 349 pesos and 75 cents. This is the Landers Chicken Nuggets with barbecue sauce, 750 grams at 199.75. Yan. Medyo hindi ko na nagustuhan lasa nito mga bes kasi medyo mushy yung loob niya. Hindi siya lasang chicken nuggets na nakasanayan ko from McDo. Pero yun lang, mura siya. For Happy Tummy, Yakult, 45 pesos. So next, yung mga non-food. This is the Windex Multi-Surface Disinfectant. So, ang brand nito ay Glade pa na brand. Yan. Naka-sale to. Ang regular price niya is 229.75. Ang price niya na lang ngayon is 149
$75. Yan. So, panglinis ng mga sink, pwede sa glass. So, spray lang siya and then iwa-wipe lang yung surface. Yan. Next is, ito yung favorite ko conditioner. Ito. This is the Aveeno Pure Renewal Conditioner. It refreshes and rebalances for healthy manageability. Sulfate-free siya. So, ito yung mga gagamitin nyo dapat na product. Sulfate-free kapag bagong ribbon, bagong color, para hindi matanggal yung nilagay na treatment sa hair nyo. So, this one is 349 pesos and 75 cents. Next is Old Spice Long-Lasting Fresh High Endurance Deodorant. Of course, ito siya. So, this one is naka-sale, buy one, take one. Mabango to, so para to kay Bess. Yan. So, medyo matagal niya din itong gagamitin kasi dalawa na for the price of one. Ang regular price ito is 199.75. So, buy one, take one, parang 100 lang each. So, nakatipid ka na. Next, yung mga udang. First, ito yung gusto kong milk. So, this is a cow head light. Ito yung pure milk, low fat. So, yan. Ito yung ginagamit ko for cereals mainly. And then, kapag may mga smoothie, shakes, ito yung nilalagay namin. Ang price ito is $84.75. Ano na siya? 1 liter. This one, yan, yung Quaker Oats, full grain rolled oats. Hindi ito yung instant, ito yung lulutuin mo pa siya. So, this cooks in 5 minutes. Okay din to panggawa ng overnight oats. Ayan, may recipe sila sa likod. Okay siya kasi high in fiber. Pwede rin siyang lutuin gamit ang microwave. So, next is yung potato chips. So, yan. So, this is di ko pa natatry. Torres Selecta na brand. And, kaya ko gusto i-try ito kasi nakalagay, ang flavor niya is black truffle. Premium potato chips. Yan. Medyo mahal to, pero since kasi truffle mahal diba talaga ang truffle. So, try natin kung ano yung lasa nito and sabihin ko sa inyo kung masarap. 229 pesos and 75 cents. Ito is the honey, citron, and ginger tea. Ayan. Ito nakita ko to, gusto daw ito ni Chris Aquino and nakita ko sa haul ni Ana kay ng Landers. So parang mukhang masarap siya Citron, yung citron meaning nan para siyang orange or lemon, basta citrus fruit. And then may halo ng ginger. So yan. Mukhang masarap to. Try din natin later. And last is the Kinder Joy. So, naka-sale din to. Gusto ko yung chocolate nito yung toy. Pwede to kay Lali yung sa pamangkin ko. $44.75. So, on sale siya, naging $39.75. Namalagay yung mixed berries. So, yan, may dalawang malaking strawberry. Tapos ang daming blueberry. Raspberry, wala yata ako nakuha doon sa pero may nakikita ako doon sa loob. May nakuha na ako one time. Ngayon lang ako wala nakuha. Ayan, so lagyan natin na to, honey flakes. Ito yung favorite ko. Sa grocery na ito binili. Tapos, gamit natin milk ay cow head light.
hindi masyadong fatty, pero may lasa. Kasi yung non-fat, wala talagang lasa. Lasang tubig, guys. So, ito sa low fat. Ayan. So, yun ang ating breakfast ngayon. Honey flakes with mixed berries. Yummy! Ayan, nagkukulay pink na yung aking cereal. Ayan natin. Sarap, medyo maasim-asim yung blueberry. Pero since yung honey flakes ko, medyo may konting sweetness na balance na sila. Sarap. Ayan, kain tayo. Dami. Ayan, tatry natin ngayon yung honey, citron, and ginger tea. No preservatives, caffeine free. Try natin siya with hot water. Ayan, so this is product of Korea. So, made of citron, 55%, with ginger, sun-dry honey, sugar. Yan. So, masarap to kapag hot. Lalo na kapag meron kang sore throat or sipon. Ayan. Na-try ko na din to na cold. Pag cold, parang yung tendency kailangan mo ng madaming honey. Yan. Pero kapag hot, 1.5 tablespoon lang. Pwede na. Yan. Meron talaga siyang yung mga rinds and ginger strips. Na-try ko na to. Ang sarap nito. Pwedeng bago matulog or pagkagising, paghapon, merienda. Kung gusto mo ng mas matamis, dagdagan mo lang. Yan. Ayan o, meron siyang real rinds. Yung slices ng citron. Tapos, gusto ko siya kasi very subtle lang yung lasa ng ginger. Hindi yung luyang-luya. Pero nakalagay dito, honey, citron, and ginger tea. Pero sa ingredients niya, wala namang tea. So, hindi natin alam bakit tea ang tawag. Ang brand niya is Balance Grow. Yan. Partner natin yung tea habang nanonood ng YouTube. Ito yung Torres Selecta Black Truffle Potato Chips. Ang bango nito. Ayan. Ayan. Mukhang lace lang siya. Potato chips. Tapos, para siyang may mga black something na konti. Siguro yun yung truffle. Sobrang bango niya. Amoy truffle talaga. Wow. Natin. Made in Spain. Barcelona. Patatas Torres, yun yung brand niya. Hindi natin maintindihan nakasulat Espanyol. Information. Ito, ang sarap nito. Try nyo to.
Ito yung dalawang masarap na nabili namin sa Landers. Honey citron and ginger tea, tsaka yung Torres black truffle potato chips. Rock. So that's it, guys. Thank you so much for watching. And please don't forget to like, comment, and subscribe to our channel, Taraletz. So see you in our next haul. Bye!